ang 5 sa pinakakaiba na halaman sa buong mundo na maaaring ngayon mo lang makikita. Paalala, meron pong pagkakahalintulad ang mga halamang ito sa parte ng ating katawan, kaya dapat open-minded ka lang. Bago natin simulan, kung gusto mo ng mga video na gaya nito, ay huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated. Okay, simulan na natin. Number 5. Dracula simia. Ang Dracula simia ay kilala rin sa tawag na orchid monkey na kung saan ang nagbigay ng pangalan nito ay isang tanyag na botanist na si Carl Lauren noong taong 1978 na kung saan ang salitang Dracula simia ay mayroong kahulugan dahil nahahalintulad din ito sa little dragon monkey. Kung gusto mo namang makita o matunghayan ang cute at nakakamanghang halamang ito, ay maaari kayong pumunta sa bulubundukin ng rainforest sa southern Ecuador at Peru. Sa kabila ng airy resemblance ng halamang ito, ay tsaka kung ikakatuwa mo naman ang amoy nito na maihahalin tulad sa mabango na orange. Sadyang nakakamangha talaga ang kalikasan natin mga learners dahil kagaya nitong Dracula simia ay may halaman ka na meron ka pang mukhang maliit na unggoy. Number 4. Milk melon. Ang halamang ito ay tinatawag na milk melon dahil kung titingnan ang halamang ito sa malapitan ay malaki ang pagkakahalintulad nito sa dibdib ng babae. Wala tayong masyadong nakukuhang impormasyon sa halamang ito, mga ka-learners, maliban na lang na ito ay matatagpuan sa Vietnam. At ayon sa Vietnam's Ministry of Commerce, na maaari itong mapasok sa Chinese market sa nalalapit na panahon. Ano sa tingin nyo, learners? Kasing tamis din kaya ito ng mga melon natin sa Pilipinas? I-comment nyo naman sa baba. Number 3. Venus flytrap. Ang Venus flytrap ay may scientific name na Dianima supiola. Hango ang halamang ito sa isang goddess of and love na si Venus. Dahil umano kahugis nito ng isang babae. Oops, issue. Basta yun na yun mga ka-learners. Halaman din ito. Isang uri ng carnivorous plant. Meron itong hugis oval at may kulay rosa sa gitna nito. Kaya alams na. Meron din itong maliit na kaway na napakasensitibo na nagde-detect kung may papasok dito at sa oras na makaramdam ito na may pumapasok ay agad itong magsasara. Ngunit, ang isa sa nakakalungkot nito ay malapit nang mawala ang mga species ng halamang ito o endangered na ang mga ito at baka tuluyan ang mawala. Sayang naman. Sana ay maging responsable na ang mga tao para sa ating kalikasan. Number 4. Pitcher plant. Itong halaman na ito ay kilala rin bilang isang flytrap at isa din pong uri ng halaman na carnivorous na nagtataglay ito ng nectar sa loob na kung saan naa-attract ang mga insekto dito at sa oras na dumapo ang prey sa nectar ay agaran nito magsasara. So siya namang dahilan ng pagkakatrap sa loob at mahihirapan na makatakas o makalabas ang biktima nito dahil madulas ang mga ito at merong mga paibaba na buhok na magtutulak sa insekto pababa hanggang sa mamatay ang insekto. Matatagpuan ang mga halamang ito sa mga tropical country at ito ay kadalasang tumutubo sa mga acidic soil. Number 1. Narifon tree. Ayon sa mga artikulo, ang punong ito ay isang misteryoso dahil umano nagtataglay ito ng nakahulmang nakahugis na isang babae at ayon sa Buddhist mythology, ang Narifon tree ay may kahawig na isang babae na kung saan ang ulo nito ay nakasabit o nakadugtong sa puno at pinaniniwalaan na ang puno ito ay tumutubos sa himapan o mystical forest kung saan ang mga Gandharvas o heavenly beings. Ito ay kadalasang kinukuha ng mga turista upang gawing souvenir. Sadyang napakaganda talaga ng ating kalikasan. Marami pa tayong hindi natutuklasan, pero naway pangalagaan natin ang inang kalikasan. So yun lang muna mga ka-learners. Sana nagustuhan nyo ang video na ginawa ko para sa inyo. Please don't forget to subscribe. Maraming salamat learners. Hanggang sa muli.